Okay mga paps, isang magandang araw sa ating lahat. No, panibagong video na naman tayo. Itong videos nga natin, pag-usapan natin yung hard start ba yung mga motor ninyo lalo sa umaga. Okay? Lalo pag malamig yung panahon, hard start ba yung mga motor? So, tuturo na natin dito, i-DIY natin yung proper choking natin ng ating mga motor. So, una, ano ba yung pag-choke ng ating mga motor? So ginagamit natin yung pag-choke ng ating motor para ma-prevent niya yung pasok ng air sa ating carburetor, para yung gas lang yung pumasok sa carburetor natin para maibigay niya sa ating combustion chamber para mag-start ito ng ayos. So iba dito nakalagay yung kanilang choke. Okay, di sa ilalim. So dito sa atin, sa XR natin, dito siya. Ayan. Ito nakalagay. So, ang paggamit ng choke nito, pag-start natin ang motor, dapat i-pull up nyo. So yan, meron niyang dot dyan sa loob. Ito, dito siya nakapasok, dot. So right after na mapa-start natin yung motor, ilalagay natin siya sa halfway, no? Okay yan. And then quarter minute or 30 seconds, o ramdam nyo na mainit yung makina nyo, tsaka nyo i-pull ng down. Okay, o try natin dito sa ating motor, i-pull natin muna. Yan, i-start natin. Right after natin mapa-start yung ating motor, ilalagay natin siya into halfway. Yan. Hintayin natin siya uminit. No, yung ramdam nyo na mainit yung inyong makina. Okay yan. Saka nyo ipupull ng baba. So para mainit na yung inyong makina at para makapatakbo rin kayo ng ayos. So yun. Doon lang kasimple yung ating proper choking. May tanong din na kung paano kung nakalimutan natin siyang ibaba, nakaangat siya. So ramdam natin sa motor natin parang lumalaga pa kang tunog. So paparinig ko sa inyo. So yan. Kita nyo yun. Kita nyo yung maliit na yan, yung gumagalaw na maliit. Yan. So yan, tutunog yan. Kaya ramdam nyo yan kung yan ay napabayaan nyo lang sa taas. So dapat yan, baba natin. Okay, yan. Pero kung talagang hard start yung motor ninyo, napapalitan naman yung jettings ng carburetor natin, at yung ibang ginagawa mismong carburetor pinapalitan nila. Okay, pero sa gantong motor, normal lang yung hard start sa umaga, lalo pag malamig yung ating mga motor. Normal lang yon. So yun mga paps, yun lang. Like a Hellcat.